para rapit-apit sa payag. Di maghapit sa payag kina. Di magpararapit-apit dyan sa mabaka. Nabakasan pakalipasan mga 2 bulan o 1 bulan. Ayun na, delayed problema to na yan. May mag-iibi na yan. Ano? O tapos ang talaya ding baray lang yadi. Ta medyo lawod na. Nagulpi na. Maguruli na. Tawara man nagpasabay. Wala man kimabayad kan sound system nga na. Ama? Basta sa atin na pinapagramdam sa ngamin na pag nagatad aton na sandaraga dito sa balay, di maghapit sa payag. Di maghapit dyan sa mga down-down, sa mga mabaka. Tabaka ayo dyan may madiskwido. Ayo kitang problema. Ama? Maguruli na ata maprograma na si Henry M. Ano man yan na fight mo na ano, igari pigbidoan muna no ya. Gangnam Style. Barailihan tada mo na. Sige do, barailihan tada. Sige da, baili na muna, baili. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지 Ano, maparaili na talaga sa nakita. Yun ang talaga. Ganun yun. May plano ka ngayon mag-drum. Pwede man baga. Mas magayon nga ni ano magburo-baraili lamang kita. Maunat-unat lang. Aram mo, mas maray mga tugang na kwan. Mas maray na naguro exercise baga kita man adi. Nagmaray baga nagtaga-uro exercise lamang kita. Ang maray nga ni na bailita sukan so kwan. Sukan baga, the best baga yan na. Araman man ni nakanta maning so. I have 2 hands, the left in the right. Hold them up high, so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. All little hands are good to see. Ikaw kayang Tagalog version? May Tagalog version kanso? Ipadyak ang paa. Ano ito? Ipadyak ang paa. Umikot at humanap ng iba. Ano? Magaling ang translation na kan Tagalog niya, bitis ang pigurunan. Ang English version po, pigurunan, kamot. Hi! Hi! May pakinabang lamang kita ngunyan man eh. May pakinabang kita ngunyan man eh. Igwa man ha. Ilungo ko na muna kung ano sukan, ano su tatara mo na ano yan. Kung ano su tatara mo na pig-prepare tabi ni Ronald Baldo. Ano o? Good afternoon tabi kay Ronald, asa to yung researcher. Asa to ya tabi mga tugang natataramon ngunya na hapon. Iyo po an pasilyo.
Pasilyo man eh. Pasilyo ang tataramon tangon yan. Ano ko ng pasilyo? Pasilyo. Pasad. Koridor. Yan again dyan nga. Pasilyo kang Bicol University. May masuagihan, koridor. So, ang English kan is pasads. Pasads. Kaya ito kan ako, dapat ako magbasa. Ang basa ko kan, pakad. Salbatan ang pangyayari sa... Di ba? Pasilyo. Hallway. Exactly. Ah? Sabi ni Boboy, hallway. Di ba? Hallway. That's it. That's the right term. Hallway. Nan may nanaong nga digdi sa Lapu-Lapu kikwan ki donasyon. Talagang madali na ngayon eleksyon. Iyo man na iyo man ang gata. Bueno. Ang topic mo nga kasuhapon, punctuality. Ngunyan nga kahaloy mo mag-abo, magtaram. Day man ta. Ang totoo mga tugang, nag-meeting kami sa Advisory Council sa Albay PPO. Nagpun kami mani, alas 2. O nga ko, maparam na ako ta. Alas 3 na. Hello? Hello, good afternoon. Uy, good afternoon. Kumusta po? Okay lang po. After may tatanong lang po ako kay Lola Alicel ng Lapu-Lapu. Lola Ansel ng Lapu-Lapu. Sino yan? Ng Lapu-Lapu po, yung kahapon po. Ay, Kasi, sorry, pero pasensya ka na. Hindi ko siya kilala, hindi ko alam ang pangalan niya. AKA. Oh, hindi, wala akong alam kung anong pangalan. Basta, ang narinig, ang ina-identify ko lang sa kanya boses, pero wala akong alam sa pangalan po. Opo. Wala akong alam sa pangalan. Please do not mention, excuse me, please. Ay, Please do not- pakinggan niyo muna ako, okay? Excuse me, do you hear me? Are you listening to me? Oo naman. Ah. Ganito po kasi yun. May tatanong lang po ako kasi ganito po. Hindi naman ako galit. Kasi nga, wala akong pinapangalanan. Dapat sa atin dito, no naming of names. Okay. Sige po. Gusto mo Basta may ikapangalan ano lang po kitang... ako, yung caller niyo Gusto po mo, kahapon. gusto mong... Wait lang po. Sandali Gusto mong pangalanan kita ng ano yan, ng... Ako ngayon, halimbawa, si Basilio. Ay, ayoko po. Anong gusto mong pangalan? Ayoko po. O ngayon, anong problema mo? Basta yung caller niyo po kahapon, Oh, yung ngayon. nagsabi po na hindi niya ako ka-level. Ang tanong ko po, bakit po, ano po ang highest educational attainment niya? Ano po ang economic classification niya? Magtanong lang po siya sa BU para malaman niya po kung ano pong estado ko sa buhay. Ba't po siya nagsasabi na hindi niya po ako ka-level? Baka po ako po ang dapat na magsabi sa kanya ng ganon. Okay. Ay, baby girl. Girl. Hello, girl. Ano? Hello? Relax lang, girl. Kumuha ka na. Ang gawin mo ngayon ganito. Kumuha ka ng tubig sa rep nyo. Minom ka ng isang basong tubig. Uminom na po ako. Tapos, kumuha ka ng kwan. Kumuha ka ng tinapa. Po. Kumuha ka ng tinapa. Tapos, amuyin mo. Tapos, mapapatawa ka sa amoy niyan. Ewan, nonsense naman po ang sinasabi nyo eh. Iskorotong kita dyan. Huwag kang ganyan. Gusto mo korotin kita dyan. Huwag kang ganyan. Grabe ka naman. Gusto kitang, hindi naman po. kung Hindi malapit naman ka po lang ako sa nang-away. akin, kung malapit ka lang sa akin, kinurot ko yung kilikili, singit mo na. Ay, hindi mo naman po kaya yun eh. Oo nga. Salita lang naman yon, salita lang naman. Okay Kasi ang po. takot ko doon, baka gumalaw, baka pagkurot ko, bigla kang gumalaw, iba yung matamaan. Ay, change topic po tayo. Oh, sige po, okay. Pangit po ang ano nyo. Pangit po ang sinasabi niya eh. Oo, relax lang nga. Inom ka lang ng tubig. Alam ko naman na ikaw alam ko naman na mataas talaga ang mga
mga levels ng beauty, ganon. Oo, kaya lang nakaka-bad trip. Pero Oo, hindi so naman po ka ako ba? galit sa kanya kasi po, hindi naman po ako pumapatol sa matatanda. Oo, Bali, nagtatanong lang naman po ako. Oh, ako nga napagsabihan mo ako niyan, hindi ka mapatol sa matatanda eh. Oo. Pero ang totoo talaga, gusto na kitang, ang totoo talaga, gusto kitang patulan. Naputol. Naputol. Ayun na, nagkarintindihan na kita. The word is pasilyo. Okay? Okay no? Ano mga tugang ang mga samno sa pagkabuhay nin tao nya to ngunya na daw. Uni po ang satuyang samno. Ang satuyang samno, mga tugang, ang may kinaraman tabi, tara mo mani, ang pag-iristoryahan tatalo tabi ang samno, tungkol mga tugang sa pig-aapod na trustworthy. Oh. Ano ang ibig sabihin po, mga kaibigan, ng trustworthy? How do we translate this mga tugang in Tagalog? Anong ibig sabihin po ng trustworthy? Galing po, mga kaibigan, sa salitang trust. Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng trust? Trust, walang ultimong internet man, nagwawala man. Ano ba pasabot mo, Manuel, sa kuya? Anong lalaking inio? Ang pinag-iistoryahan ta, trustworthy. Ano ang Bicol tabi, mga tugang kan trustworthy? Diba? Mapagkakatiwalaan. When we say trust, ano ang ibig sabihin yan? Trust po, ibig sabihin ay ini man na 2 minutes man niyo. Tapos tapukan nga kang basura. Trash ito. Sarawayon man inina. Trash ito. Trash, basura, trash. Pero ano sa Tagalog, mga tugang, ang trust? Pag sinabing trust, tabi, tiwala. Tiwala. Paano dat tabi? How do we build, mga tugang, trust? How do we build trust, mga tugang, an sa satuya tabi na kapwa? Ikaw man, may tiwala ka man sa maning tao ang ino tabi nagkakatiwalaan mo man. Sabi ni man, ang pinakainot ng pagkitiwalaan nga, si Manay Meli. Totoo yan man Gano'n man ang gadiyo man di ba? Gari man ang ganar. Pero, sabi digdi mga tugang, ang trust da tabi, di pala na yan manipig kukua, di pala na yan pigahagad. Pareho yang kang, pareho yang kan pareho yang kan ibang bagay na, ang trust nga ya is not being asked. Do you agree with me? Sabihin nyo. Do you agree with me? Sabihin nyo. Ang trust daw, mga tugang, dai po pighahagad. Ang trust po mga tugang pigtatao. Nasabutan tabi, nasabutan. Ang trust mga tugang pigtatao. It will be earned. Pero dahil mo tabi, sabi ho na, magtiwala kasako. Sisay ang madesisyon kang tiwala na. It should be the person na nasa palibot mo or anybody na iyo ang mata o kansi mo. Day mo da ang mga tugang pagsabiyo na, tiwalaan nindo ako. Pag ako sa indong ibinoto, ang lugar na ini, papatulayan ko. Hininghingan man ni Sumayor, boss. Wala man, boss, kisalog dito sa natin dugan mo, boss. Ay, biyo palan mga tugang, nalingawang ko.
Walang salog mananggat sa natindugan kong ini. Pero naisip ko, para magkaigwa kita kitulay. Para magkaigwa, mga tugang kita kitulay, papatugdo kantang salog. Aray ko. Papatugdo kanta ngaya kisalog digdi para ngaya kita magkaigwang tulay. Ang mga arog ka na kandidato, mga statement din kandidato, pagkatiwalaan mo daw yan, Manuel? Yan, di ba? Mga sarawayon ka mo. Oh. Papadagit din ako mo niya na hapon. Latoson taking salbatana ka na. Ano nang pait mo na, Anoy? Pero, ang tiwala da mga tugang madaling itao. Kaya lang ang problema sa tuya, mga tugang na mga Pilipino, kitang mga tao, 10 beses ang ginibunin tao na karahayan. Oras na sumala ka sa nang saro mani. Ang tiwalang iyan si mo, rampaho gabos. Dahilan sa saro mo na ginibong pagkakasala. Ang arog ka na bagay, makaustisya daw sa sarong tawong tultul na we are expecting that people, mga tugang is righteous, nag-asa kita na na siya mga tugang masasala. Makaustisya daw yan sa sarong tawo na nakagibunin 10 tama para nakagibong saro na diferensya, nanawara gabos ang pagtitiwala niya to bilang tao. Nasasabutan po nindo. Nasasabutan nindo ang gusto kong sabihon, natakitang katawo dahil nakita nasasala. Yan. Kung nasasabutan nindo, salamat po. Bako ngayon Atinits Manzanillo, trust is the foundation of love. Uyog-uyogon mo ini. Nadagog mo ini, Angel. Angel. Tayo si Angel. Love is the foundation of love. Pigsurat ni Kuan, pigsurat ni Richard. Adi, sinurat ni Richard. Itaram ko ngayon ini sa crush ko. Pigsurat. Love daw is the foundation, trust is the foundation of love. When you trust each other, kung kamo mag-agom, kita mag-agom, nabibilog mga tugang ang makusog na pundasyonin pagkamuot bilang tao asin bilang magkarelasyon. Sabi ka nagdadangog. Too early man ngaya ang pratika mo. Sa bagay ngaya, sa aga pa ngaya ang kwan mo, sa aga pa man ngaya ang anticipated mass. Ni man sarok man ni man dakol ngaya kan sa mga counter kan convenience stores. Sus ko, yung burbantay mo sa nang sarawayon ka. Ni man to benex pa ni man piga padagit mo na naman ako garing, ha? Dakol ngaya kan sa counter. Ano pigi? Salbatana ka na, latosunta ka na. Ay, nakaut mo yung smart mo hen, may nag-apod. Ay, yung mananggad so charger, pangyari sa maaba ka, nakaut mananggad palan so, smart sa may go, tayo charge ta ha, madali lang. I-charge ko. An sa kuya tabi na kuhan. So, kuhan palan. Sabi na rin sana ang paghusga sa isang tao ay kagaya ng pag-check ng test papers. Gaano man kamalian sa bandang huli, tama pa rin ang binibilang. Iyo bagaman I got your point, tabi, the Honorable Lieutenant Renan de los Reyes, Police Lieutenant de los Reyes. Sana ang tiwala, pareho kan pigaapod mga tugang na pag-check kan test papers. May community pantry. Di ba? Na pag ikadaa, mga tugang nag-checkan sa imong test papers man ang pigihiling manggiraray kan teacher, bako susala, so tama. Dapat arog kaan ang buhay niya tong mga tao. Bako na, sa ilingango niya na panahon man
Ang pinakamaraot na presidente after ni Pinoy, si GMA. Ngunya naman, ang hiling naman kaniba, ang pinakamaraot na presidente si Noynoy. Ilingon nindo, after ni Duterte, Consisa and Masalida in the future, mga tugang, ilingon nindo naman kita. Kaya dapat ko, ang pigihiling ta, ang tao, databi, mga tugang, nakakakrear nin sala. Because of that, it ruined, tama ba? Ano nga na, nagaba? Ruined past tense. Tama, Tinits? Kan sa tuyang pundasyon, mga tugang nintiwala sa sarong tao, siring sa mag-agom, siring. Kaya ang mga misis, sinasaluduhan ko. Saludo ko sa mga misis. Maski gura no rinen nakasalan, gigibukan mister, at the end of the day, papatawado ni Mrs. si mister ang pigihiling niya. So kagayunan na gihibo ni mister bilang pundasyon nin mag-agom. Did you get my point? Did you get my point? Excuse me po. Di ba? Ano ba? Lingaw sukaratan ang naisip kan misis, mga misis, sukarahayan kan pundasyonin pamilya. Okay? Now, tabian mga tugang ang mga samnutang niya na paghahapon. Tabi, ang tiwala pagtitiwala, day man ang pigahagan. Iyan ipinagtatao nin sisay man sa satuya. Amen? Amen. Alas 3:44. Sa pagbabalik ang orasyon, ang mahiwagang tanog, asin ang health tips kung kayahon pa. Magalipas lang kaning mga patalastas. An oras hatod sa Indokang. Kang ano? Hatod kang ano? Sure ka? Sure po. Naghapot nga ni isa mo kung anong oras, kung anong hatod kaan. Alaksan Yan. FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation. Technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay. With provenance of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Si Juday po. And Luna!
Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose faster grow to grow happy. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Dini Cauledo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Nido Jr. Para sa kaakian na sa Rojas tatulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 RAE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Si Henry Maceda, ang pinky on mo, baby! Manado kita ngunyan money kiload money. Ta sa aga, credit na naman kita ta. Warang tubig. Magtiripo na po ka magkitubig. Na, anong oras nga so daing tubig tabi? Shh. Anong oras so daing tubig sa aga? Sabi kang water district. O niyo. Deda tabing tubig sa aga, 7 a.m. to 9 p.m. Tamang pakabasa ko kay ni Manny. Tamang pakabasa ko. Review na tabi Angeline ng water interruption. May kupya ka dyan. Ang nakasabi tigdi, Water Supply Interruption Advisory. What? Water interruption. When? May 22, 2021. May 22, 2021. When? When? Starting 7 a.m. to 9 p.m. Kindly expect downtime in water service and resumption. Thank you. Almost all areas of Legazpi. Why? Scheduled power interruption by NGCP. Pill hydro generator set currently unserviceable. Preserve the water. Please save and store water to supply your needs during the water service interruption. In case you experience the quality concerns after the said interruption, please do not use water yet and report to us through the following. Or send a message through our FB page, Legazpi Water District. We apologize for the inconvenience. Thank you. Pwede magmuda? Uy, sana all! Anong sana all? Ato suntaking, anong sana all? All talaga ang mangyari. Hindi talagang tubig sa aga. Very good. Ikang Sarabayong ka. Nata nagbuburo very good kang Sarabayong ka. Alas 7 aga hanggang alas 9 ang banggi daing tubig sa areas kan Legazpi. Tama daw ining rason kang pilhydro na daing ngayon kitang tubig. Kan generator may raot. Mga Sarawayon ka mo. Pigpapadagin din ako ngunya na hapon. Mairay da sa NGCP. Ang nagpawara kang kuryente NGCP. Tadayang kuryente supposed to be ang generator nag-aandar. Ang generator unserviceable. Bicol daw tabi Boboy Mendoza ang gusto sabihin kan unserviceable. Hello? Raot. Masabi ka kan. Labis ka, boss. Agom. Namitias. Kanan tunay. Sarawayon eh. Ang mga timing ang mga timing mo talaga marayon gere ka Junides Matoran. Tama daw yan pare. Yan daw makaustisya daw sa mga konsumidores kan Legazpi na pagdaing GCP supply daw mo pa naroon ang generator mo taraot. Sure ka?
dapat kan, bossing, i-report sa Consumers Welfare Act. Kasalayan. Yan. Patupayan ang rason. Kung rason mo na warang natin tubig, nadahin ng tubig, tulig at pwede pa. Ara mo, dyan ako tagagustuhon. Ta medyo kalmado ka sa namin napaliwanag. Minarelax man ako eh. Eh, baga, kung if ever man ang generator ang problema, bako, taan problema ang konsumidores. Problema ninda yan. Iyo manangga. Kaya langon yan, Migo, taraot ang generator. Problema tanang yan. Kaya nga ni, dapat nga ni yan, bakutan problema. Kaya ng problema, dahil na pagpasa sa tuya. Oh, nyatangon yan tayo pinasa tuya ang problema. Tawarang warang tubig. Uni pa, nata kung itao magaw na relate magbayad, kita baga nagkakaproblema sa may surcharge. Hindi kinala mo sa to. Iyo nga ni. Pero sa aga, bata sa aga Domingo, radio clinic ang 7:30. Pero baka lamang earlier si Mayor magmatata. Baka lamang magdangog naman sa kuya. Apudang ko daw si Mayor. Tagari, inimigo, ikaduwa na ini. Bako na ini maray na pagdagit ang kuryente. Wala man kitang tubig. Karot ang generator. Gari bako maray ini ha. Bako yan ang rason. Iyo baga. Ano kita, grade 1 na rason na rawat ang generator. Kasi ka mong tubig. Rahayon dapat ninda yan. Ito pandraw, sa tunay na rawat mangyalay. Iyo na nga ni. Kung sa Arabo, ang English pa lang. Oh. Tarban. Ang English pa lang kang raot sabi ni Amigong Toy Reynoso, junk. Sure ka? Sarawayo na niniwan lagi. Wala niniwan na. Junk na nga yan, sir. Bako raot. Ano na ira? Hindi junk. Awin na. O, sige na. Basta sa ako, ya. Kung gusto ko magkarigos, ikaw ako lumana karigusan sa araw mo, magkasana. Okay. Okay. I-text ka na sana. I-text ka na lang. Yan. Ikaw, amigo, salamat. Ako mga yan, migo raot. Yan nga pagkaan. Junk nga yan, migo. Come on, come on. Come on, smile. Matalion ka, migo. Ikaw? Matalion ka. Ang ginamit kong diyang term, amigo, unserviceable. Iyo nga ni. Kung may pag-asa pang ma-repair yan, temporarily busted for repair. Iyo niyan. Pag sinabi mong unserviceable, good as junk. Bagaan Junk ni. na yan. Sabihin siya na may generator, pero junk. Iyo nga ni. Pero, ikadurang beses na ini, talagang dahil ka-effort gayod, migo. Ha? Ikadurang beses nga, pangyari. Unserviceable sa last term. Iyo nga ni. Kung may plano pa sindang irahayon niyan, busted temporarily for repair. Yeah. Or undergoing repair. Yeah. Thank you, amigo. Bye-bye, migo. Ilingong ko daw ang other term kang unserviceable. Serviceable. Ano ang synonyms kayan? Synonym. Wala man ki synonym nga ni. Ang antonym, serviceable. Nagsaragrat naman sa nung kumanik ang programa tango niya na po naman. Lapa. Ini man si Jill ka po kung kumanik ng lap. Bata ako baga mani. Naglaba baga ako mani. Pagkahapon na Sabado, minalaba ako. E paano kita kaini? 7 a.m. to 9 p.m. Kasi bang nagbakala akong balding dakulaon dyan sa kwan. Nagiban ako sa binakalang kong maning balde. Sabi kang binakalang kong balde, ininga sir nga niya, 560. Tinawadan kong 450. Grabe ka man niya sir, minatawad. Garong ede ka man sa namabakal. Kaya ngaling anyag ako nagtatawad, tamabakal ako, ang kwarta ko, 450. Kung hindi mapabakal mo, tumaram ka, udae. Dagit ka nga sir. Ngayon, nagkapangin ako, nagkapaliwanag man sana. Sige na nga, 450 na lugod. Hello?
Hindi mo naman nagit ka. Salbatan na, amigo. Alas 4 na pala. Ano ito? Baka na yan. Sabi mo nito. Yung nga ni. Magati pong tubig. Deng tubig saka. Yo. Hindi bagay maglawa. Basta di magulay pa. Okay ako kaya. Okay ako kaya. Okay ako kaya. Unserviceable. Unserviceable. Salamat ikaw. Buhay ka. Ay, sus kong buhay na. Salamat po. Goodbye. I love you all. Psst. Oy, miss. Psst. Miss. Ikatabing nagdanangungunyan sa radyo. Miss, hello. I love you. Goodbye. Mabuhay. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! May bago! Ang